Good day everyone! Welcome to Cafe Coder, ang channel na malakas pa magkape kaysa mag-code. Okay guys, sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-import ng Excel file papuntang Datagridview at isi-save natin sa database. Pero bago ang lahat, kung bago ka lang sa channel na ito, huwag mong kakalimutan na mag-subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod nating video. At huwag mo na rin kalimutan na i-like ang video na ito. Okay, simulan na natin. So, unang gagawin natin, maglalagay muna tayo ng Datagridview. Okay, lagay tayo ng Datagridview. Ayan. Then, ayusin ko lang. At palitan lang natin ng background color. Yan. Gawin ko lang siyang white. At i-false natin tong allow user to add rows. At saka i-false natin tong row header visible. And then itong selection mode ay full row select. Yan. And then maglagay tayo ng header. So lagay tayo ng header natin. So ito yung row number, and then employee ID, last name, first name, middle name, and then address at yung contact number. Okay? So, ayusin lang natin yung kanyang auto size mode. So, gawin lang natin all cells. All cells, yung last name, all cells. Okay? All cells, pati yung middle name. And then, yung address, gawin nating fill. At yung contact ay all cells. Okay. So, meron na tayong Datagridview at palitan natin yung kanyang name. Gawin kong DGV employees. Okay. And then, maglalagay tayo ng button dito para sa ating import file o yung Excel file. So, gawin natin tong import. Okay. Import Excel. Yan. Then, palitan natin yung kanyang name. btn import. And then, ang susunod natin gagawin ay yung open file dialog. Okay, add tayo ng open file dialog. Okay, meron na tayo ditong open file dialog. Papalitan ko lang yung kanyang name open FD. Yan. So, ang susunod natin gagawin ay double click natin tong import Excel. Okay. And then, bago pala tayo maglagay ng function para makapag-import ng Excel file papuntang Datagridview. So, punta muna tayo sa Solution Explorer. Okay, then dito sa reference natin, right-click natin. And then, Manage Nugget Packages. Yan. Then, dito sa Browse tab, so, search lang natin yung Excel. Okay. And then, install natin tong Microsoft
Office interop Excel. Yan, install lang natin. Okay. So, yan, na-install na. Then, close na natin to. Okay. So, after natin ma-install, maglagay tayo ng reference dito. Okay, using Microsoft.office.interop.excel. Okay. And then dito, sa button import, so ang gagawin natin dyan ay gawin natin yung Microsoft Office, then .interop.excel, and then .application. Yan, tapos yung ating variable. Okay? So, gawin ko na lang siyang Excel app. Yan. And then, Microsoft.office. So, copy na lang natin to. Okay. So, dito, palitan natin ng workbook. Okay. Then, yung variable niya, workbook. Then, dito, worksheet. And then, change natin yung name, worksheet. Okay. Then, dito, range. So, ayan. Okay. Kaya natin, yan, range. Ayan. Okay. And then, ang isusunod natin ngayon ay gawa lang tayo ng data type int. Okay. Then, XL row. Gawa tayo ng variable, string, and then yung string file. O yung string file name. Ayan. Then, dito, okay, ang susunod natin, tawagin natin yung ating open file dialog. OpenFD, yung pinangalan ko sa ating open file dialog. Then, filter. Okay. So, ang ipipilter lang niya ay yung filter lang natin yung Excel format. Okay. So, Excel, Office, and then lahat ng Excel format na XLS at lahat ng XLSX format. Ayan. And then, syempre dito, gagawin natin openfd.show dialog. Okay. At susunod yung ating variable na string file name equals dun sa open file dialog na file name. So, para makuha lang yung name ng Excel file. Okay? And then, syempre gawa tayo dito ng condition. Okay? If str file name not equal to null o yung blank. Okay? So, pagka not equal to null siya, pagka meron siyang laman, so, papasok siya dito sa ating condition. And then, ang gagawin natin ay XL app, yan, equals new Microsoft.office.interop, okay, .excel.application, yan.
And then, yung ating Excel workbook, okay, equals to Excel app. Yan, Excel app dot work, okay, workbooks. Okay, workbooks. And then, dot open, okay, yung ating str file name o string o yung file name. Okay? And then, next natin yung worksheet naman natin. Excel worksheet. So, saan ko ito nakuha? Ito yung ginawa natin dito. Okay? So, ito yan. Worksheet equals Excel workbook. Oops. Excel workbook dot worksheets. Okay? Then dito, ilalagay natin yung name ng ating worksheet. No, kung titingnan natin dito sa ating sample data, dito sa ating Excel, so ang name nito ay Sheet 1. Okay? Sheet 1. So, ito yung ating ilalagay dito. Yan. So, yun yung ating ilalagay. And then, dito sa range, XL range o Excel range equals to XL worksheet, okay, then that use range, okay. And then ang susunod natin ay, so gawa tayo ng ating variable dito, int data type int I equals to 0. So, para lang to sa ating number of rows, no, sa data grid view natin. And then, syempre, meron tayong for loop. Okay? So, tawagin natin si XL row equals to, okay? And bakit 2? Okay, bakit 2? Kasi meron na tayo ditong header, no, para lagpasan niya na tong header natin dito sa Excel file, kasi meron na tayong header sa data grid view natin. So, eto na lang yung dito siya magsisimula sa 2, row 2. Okay, diyan siya magsisimula. Okay, so XL row, okay, then XL row less than equal to XL range. Yan ha. Dot rows dot count. Okay? And then, syempre, XL row plus. Okay? So, dito sa loob, lagay natin yung I++ para sa ating number of rows. Okay? Then, yung data grid view na natin. DGB employees, okay, dot rows, dot add. Yan. And then, nalagay natin yung I. Okay, ito yan. And then, yung XL range. Yan. Dot cells. And then, yung ating XL row 1. Dot text. Yan. Dot text. Okay. So, meron tayong Excel range, dot cell, XL row 1. So, bakit 1? Kasi dito, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? Tayong 1 yung ating employee
ID. So, copy lang natin ito. So, ito 2, 3, 4, then 5, at 6. Okay? So, ulitin ko. Kasi, kaya siya 6 dahil 1 yung ating header. 1, 2, 3, 4, 5, 6 o yung column natin. Okay? And then, susunod ay XL range or XL workbook dot close. Okay? And then XL app dot quit. Yan. So ngayon, i-try na natin. So ito, import natin papunta sa Datagridview. So i-run natin. Okay. Wait lang natin mag-run yung ating application. At ayan na siya. So import Excel. So meron na tayong open dialog. Okay, open file dialog. Then ito yung ating Excel file, sample data. So kung mapapansin nyo, meron tayong filter dito, Excel Office. Okay. And then open. At hintayin natin mag-load. Ayan. So, kung mapapansin nyo, nag-load na dito. Okay? Yung ating Excel file data. Ito na yung data natin at nandito na siya sa ating data grid view. So, meron na samang blanco. So, gawan lang natin to ng condition. Okay? Gawan natin ng condition. If, yan. If XL row, okay, or XL range dot cell, okay, and then XL row 1 dot text not equal to null. Yan. So kung not equal to null ay ipapasok niya tong data natin. So kung may laman siya, so papasok siya dito at i-add niya sa ating data grid view. Kung walang laman yung ating employee ID, so 1, okay? So yung ating employee ID, so hindi niya i-add yung blank o yung blanco, diba? Sige, try natin. So import, okay, sample data. Yan. So, wala na yung mga blanco. Okay? So, dahil naglagay na tayo ng ating condition doon na hindi niya isasama pagka blanco o walang laman itong employee ID. Okay? So, ngayon naman, paano naman natin ito isi-save sa ating database? Okay? So, ganito gagawin natin. So, mag-add lang tayo. So, copy ko na lang to. Okay, mag-add tayo ng save. Okay, yan. So, name lang natin tong btn save. Okay. And then, so, double click natin. So, dito tayo maglalagay ng ating function para mag-save sa
database, yung ating data o ating records. So, bago yan, maglagay muna tayo ng ating class connection string. Okay. So, ito class. So, pangalanan ko na lang siyang connection DB. Ayan. Then dito, lagay tayo ng public string get connection. Okay. So, name lang natin yung method niya, get connection, and then string con equals to, dito natin ilalagay yung ating connection string, then return con. Yan. So, punta lang tayo dito sa ating Server Explorer dahil meron na ako ditong, ito yung database natin. So, kunin ko lang yung connection string and then paste ko dito. Okay. Then, balik tayo sa ating code behind dito sa form 1. So, add lang tayo ng reference using system.data.sql client. Yan. Then, gawa tayo ng variable sa connection natin. SQL connection. Okay. And then, SQL command. CMD. SQL data reader. DR. Yung ating class. Okay. Connection DB. So, DB equals to new connection DB. Then dito, lagay natin yung con equals to new, okay, new SQL connection, then db.get connection, yung ginawa nating method dun sa class natin. Yan. And then, so gawa muna tayo ng load records dito, method public void. So para i-load natin, no, from database to Datagridview para makita natin na nag-add talaga siya. So lagay muna natin dito load records. Okay, load records, and then so dito tayo maglagay ng function con.open, okay, and then con.close. Yan. Okay, cmd equals to new SQL command. Yung query natin ay select all TBL employees. Okay, and then yung connection natin, then semicolon. So meron na akong table, no, table employees dito sa ating database. Ayan, TBL employees, and then meron siyang isang record. Okay, meron siyang isang record. Okay, then dito susunod natin ay dr equals to cmd.execute reader. Okay, and then while dr.read. Yan. And then lagay muna natin dito yung dgb.rows.clear, no, para clear niya muna yung data grid view o yung DGB employees natin bago niya execute itong mga query natin. And then lagay rin tayo ng int I equals to 0, no, para lang dun sa number of rows natin. Okay, so int
I plus plus. Yan. And then dgv.rows.add. Okay. And then I dr. So, lagay natin dito yung ating mga fields o yung attributes natin. Employees ID. Okay. That to string. And then, i-copy na lang natin ito. Napalitan natin ng last name, first name, and then middle name, ano pa, address, at saka contact. Okay? Semicolon, then yung DR natin, data reader natin, ay i-close natin. Yan. So, lagay natin dito para pagka-run pa lang ng ating application, maglo-load na yung record kasi meron tayong isang record dito. Okay? Employee ID, last name, first name, middle name, address, and yung contact number. At syempre, so try natin. Okay? Incorrect syntax near TBL of. Nakalimutan natin na lagyan ng from. Yan. Okay, run natin ulit. Okay, ano pa to? Employees ID. So, employees ID. Okay, walang S. Okay, wala siyang S. Employee ID lang. Okay, and then run. So, ito, meron na tayong record. Okay, dahil meron tayo isa ditong record sa ating database. Yan. So, pagka mag-i-import tayo, so, kailangan natin i-clear to. So, itong dgb employees.rows.clear. So, ilagay lang natin siya dito. Okay, bago mag-execute yung ating import. Dito sa button import. Okay. Ayan. So, ito, Monteron Randy. Okay. Then, pagka nag-import tayo, so, na-clear na siya. Wala na yung Monteron Randy dyan. At yung mga new records na ang nakalagay sa Datagridview. And then, pag-click natin itong save, dapat ma-save siya. So, lagyan natin ng function itong button save natin. Okay, con.open. Okay, then con.close. Yan. So, cmd equals to new SQL command. Okay, insert into TBL employees. Yan. And then, lalagay natin yung ating attributes dito o yung mga fields. Employee ID. Okay. Last name. First name. Middle name. Address. At contact. Okay, copy na lang natin to. Gagawa tayo ng parameters. Yan, values. Then dito, lagyan natin gawin natin itong parameters. Okay. Yan. Then dito, yung ating connection. Next, yung ating cmd.parameters.add with value. Okay. And then, dito natin ilalagay yung ating employee o yung parameters natin. Yan. And then, syempre, dito, okay, meron tayong DGB. Ayan. Dot.
Okay? dgb dot rows. So, ang gagawin natin dito, okay, nakalimutan natin na maglagay ng for. Okay? For loop, int I equals to 0. Okay? Then, I less than dgb dot rows dot count. Yan. Tapos, I plus plus. So, dahil ilulup nga niya, no, yung mga record sa data grid view. Okay? Then, ito, papasok natin dito. Yan. So, dito, ngayon, dgv dot rows. Yan. Then, yung I dot cells. Okay? 0 dot value dot toString. So dito yung yung 1 nating 1 kasi yung employee ID, no, number 1 yung employee ID. 0 1 2 3 4 5 and 6. Okay, so copy na lang natin to. Employee ID, last name, first name, middle name, address, and then yung contact. Okay, last name, first name, middle name, address, and then yung contact. Siyempre dito, palitan din natin yung inlaws niya. Okay, then 6. And then, yung cmd.execute non-query. Okay? Then, maglagay tayo ng message box.show. Yan. Record successfully save. And then, message na lang, then yung message box button that okay, at message box icon that information. Then dito natin ilo-load din natin yung records na after nating ma-save yung data. So try natin. Okay, so meron ako ditong isang record, no? Then import Excel. So hintayin natin mag-load. So na-load na yung record from Excel file papunta dito sa Datagridview, and then isi-save na natin. So click natin tong button save. Record successfully save. Okay. So, meron tayo ditong error. The duplicate key values is 2021-0005. Alam ko na. So, dapat ito ay nandito. Okay? So, kasi nasama siya sa for loop. Yung ating message box. Nasama siya sa loob ng for loop natin. Kaya, natawag kagad tong message box. Okay? So, run natin. Try natin ulit. So, import Excel file. So, ayan. And then, save. Record successfully saved. So, ayan na. Na-load na lahat. No? Kasama na, syempre, yung una nating records, yung Monteron Randy. Okay? So, pati dito sa database, pag in-execute natin yan, so, nandito na rin yung records natin from Excel file, Lopez, John Maynard, hanggang Villa
Fuerte, Alpha Mea, so Lopez, and then Villafuerte. Okay? So yun lang guys. Kung nagustuhan nyo itong video na ito, paki-like at wag nyo na rin kalimutan na mag-subscribe kung bago ka pa sa channel na ito. At i-hit mo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. So that's it. Thank you. Bye-bye.